So yun guys, good morning sa inyo lahat. So welcome again to my YouTube channel. And today's video, turo ko sa inyo kung paano maglagay ng additional modification sa ating motor. So gagawa tayo ng Wig-Wag Hazard. Commonly used to sa mga motor show. No? So kung nakikita nyo yung mga sumasayaw na ilaw sa mga motor, ayun siya. Dalawang electronic part lang naman yung kailangan natin. So kailangan natin is ito, flasher relay tsaka horn relay para malagay natin yung Wig-Wag Hazard. So yun, start na tayo. So anyway mga paps na, so kailangan natin ito, horn relay 5 pin, tapos flasher relay. So yun siya. Yung diagram mga paps, no, check nyo na lang dyan sa gilid, no, para masundan nyo. Madali lang naman siya. Hindi kayo malilito dyan dahil ilang pins lang naman siya, no. Okay, so tap natin itong pin 30 ang relay natin sa letter B. Yan, letter B ng ating flasher relay. Gamit na rin kayo ng shrinkable tube kung meron kayo, or kung wala, soldering iron. Basta ma-secure lang yung pins natin, hindi mag-ground. Lighter para mag-shrink siya. Next natin is yung 30. Lagay din tayo ng extension wire. Yan, para ito yung magsisilbing switch natin pag kinapit na natin sa motor. Yan, so next natin si L pin, tapos si 86 ng relay. Yan, 86 ng relay. Dito naman sa dalawang pin, 87 tsaka 87E. So dito natin lalagay yung right tsaka left signal natin, no? So kahit magbaliktad, pwede naman siya. Assist naman, same pa rin naman yung output niya, no? So lalagyan natin ng wiring tong dalawa, then itatap natin sa signal light ng ating motor.
So ayan mga paps, ayan, na-wiring na natin siya, no? So ngayon, lagay na natin ito sa motor, kabit na natin para matesting. Okay mga paps, so bago tayo mag-tap, hanapin muna natin yung right tsaka left signal natin, no? So dito na lang ako magta-tap. So gamit ko ng tester or mag-DIY na lang kayo para matrace nyo kung saan yung left or right turn signal, no? Ito sa akin. Test na natin siya. Unahin natin yung left side. Ayan. Wala. Ayun. So umilaw siya sa may kulay brown. Ayan. Then next natin is yung right side. Ayan. So ayun yung right side. Tumutok siya sa kulay green. Ayan. Kulay green ng ating wire, no? Ayan. So itong dalawa, brown tsaka kulay green, diyan natin ito-type yung 87 tsaka 87E sa ating relay. Yan, start tayo. So yan, dito natin itatap yung ating wire, no? So ito yung green, tas ito yung brown. Yan. Tinanggal ko na siya dun sa socket niya, no? Babalik na lang natin. Ayan mga paps, no? Naikabit na natin siya. Then kayo na lang bahalang dumiskarte kung saan nyo siya ilalagay, no? So hanapan nyo na lang na maganda-gandang pwesto. Testing na natin siya, no? Tayin muna natin yung left. Ayan. Working siya, no? Ayan. Then yung right. Right. So try natin yung wig-wag, no? So yun yung switch nya. Ayan. Meron na akong dating switch dito. And dito ko na lang tinap. So yun ang mga paps, after nyan kayo na bahala magbalik. And kung gusto nyong i-wiring management pa, ayan, kayo na rin bahala, no? Wiring ako na lang ito na maayos para hindi masyadong madumi, no? Ayan.
So yun lamang mga paps, maraming salamat sa panonood nyo. Kung nagustuhan nyo yung video na to, please like and subscribe lamang sa aking YouTube channel. And yun lamang, maraming salamat sa inyo, Godspeed, and sana nagkaroon kayo ng idea. Yan. Adios mga papi, salamat.